Maraming tinatago ang Vatican. Ang Vatican ay ang sentro ng reliyong Katoliko, ang isa sa pinakamalaki at malawak na reliyon sa buong mundo. Napakalaki ng impluensya ng simbahang Katoliko sa loob ng ilang siglo. Ilang bansa sa Europa ang pinamunuan nito. Ilang giyera sa pagitan ng mga paniniwala ang naganap. Karamihan sa kasaysayan ng mga bansa ay nariyan ang reliyong Katoliko. Dahil sa malawak na kasaysayan ng simbahang Katoliko ay sinasabing maraming kayamanan ng kasaysayan ang nasa pangangalaga ng simbahan at nakatago sa Vatican. Number 10, Religious Artifacts. Siyempre, hindi mawawala ang religious artifacts na nasa pangangalaga ng simbahan tulad ng mga relics ng mga yumaong tagasunod ng Diyos, mga gamit mula pa noong unang panahon na nagpapatunay ng pinagmulan at pinagdaanan ng reliyong Katoliko. Daang taong nang nabubuhay ang paniniwalang Katoliko, sapat na panahon para maipon ang napakaraming kayamanan ng kasaysayan. Sinasabing nakatago rin sa Vatican ang krus kung saan naipako si Jesus Christ, ang Holy Grail, ang Ark of Covenant, at maging ang mga kagamitan sa Noah's Ark. Ang mga ito ay mayroong hindi masusukat na halaga. Maaaring mayroon ding mga kagamitan na hindi sikat, pero napakahalaga at may malaking ambag sa relihiyon. Pinaniniwalaan din ng iba na maaaring nakatago sa simbahan ang koronang tinig na ipinasuot kay Jesus noon. Number 6, ang mga buto ni St. Peter. Noong 1939, siyam na magkakahiwalay na buto ang natagpuan sa ilalim ng St. Peter's Basilica, ang pinakamalaking simbahan sa buong mundo at ang sentro ng estado ng Vatican City. Ang mga buto raw ay natagpuan sa isang simpleng karton ng sapatos. Noong taong 2013, sa isang misa sa Araw ng Linggo, prinesenta ni Pope Francis ang mga buto sa publiko bago ito itago ng simbahan. Mula noon ay hindi na muling nakita ng publiko ang mga buto. Wala rin nakasisiguro kung si St. Peter nga ba ang nagmamay-ari ng mga buto. Hindi binigay ng simbahan ang mga buto sa mga dalubhasa para mapatunayan ang pagkakilanla ng mga ito. Ayon sa Vatican ay mayroong isang sumpa para sa mga mangingialam sa kapayapaan ng mga labi ni St. Peter. Number 8, Secular Historical Proof of Jesus' Existence. Marami ang kumukwestiyon sa katotohanan ng pagkabuhay ni Jesus, lalo na yung mga hindi kabilang sa reliyong Katoliko at yung mga taong hindi talaga naniniwala sa kahit anong reliyon. Sinasabing mayroong isang record ng pag-uusap ni Emperor Nero ng Roma at ni St. Paul na siyang isinalin sa papel ng isang disipulo. Kung mababasa ang nilalaman ng pag-uusap ay maaaring mapatutukanan o kaya naman ay maikaila ang naging buhay ni Jesus. Kung mayroon man ay tatanggi nun na talagang mayroong Hesukristo na anak ng Diyos, ay talagang mababago ang kasaysayan at magiging sinungaling ang simbahan. Isang matibay na dahilan upang itago ang record at hindi na madiskubre ng kahit na sino. Dahil kung mapatutukanan naman ang record na iyon ang existent ni Jesus Christ, bakit kailangan pang itago ang simbahan? Number 7, ang Chronovisor. Ayon kay Father Francois Brun, sa kanyang libro na pinamagatang Le Nouveau Mystery du Vatican noong 2002, ang Chronovisor ay isang kagamitan na pagmamayari at inimbento ng Vatican sa tulong ng mga pinakamagaling na scientist ng mundo noong 1950s. Ang proyektong iyon ay sinuportahan ng simbahan, ngunit hindi sigurado ang dahilan. Ang Chronovisor daw ay sinusuot na parang mga salamin at maaaring mong makita ang mga pangyayari sa nakaraan gamit iyon. Ayon kay Father Francois Brun, nakita niya ang pagkakapako kay Jesus sa krus at iba pa sa tulong ng Chronovisor. Sinasabing matapos malikha ang imbensyon ay agad din itong sinira dahil masyado raw itong makapangyarihan para mapasakamay ng kahit na sino. Number 6, The Third Secret of Fatima. Sa maliit na Portuguese city ng Fatima, tatlong bata na nasa 10 taon pababa ang edad ang nakakita ng ilang pangitain mula kay Birheng Maria noong May 13 at October 13, 1917. Ang batang sina Francisco, Jacinta at Lucia ay abalang magpastol ng mga tupa noon nang nabasbasan sila ng Birheng Maria. Sa unang pangitain, nakita ang mga bata ng apoy ng impyerno, mga demonyo at mga kaluluwang nahihirapan. Sa ikalawang pangitain ay nakita nilang malapit ng matapos ang unang digmang pandaigdig at magsisimula naman ang ikalawang digmang pandaigdig. Ang ikatlong pangitain naman ay pinanatiling sikreto hanggang sa taong 2000s. Ayon sa simbahan, ang ikatlong pangitain ay patungkol sa pagmamalupit sa mga Kristiyano at ang planong pagpatay kay Pope John Paul II. Ngunit marami ang hindi naniniwala at sinasabing gawa-gawa lamang iyon ang simbahan
At hindi yun ang totoong pangitain na nakita ng mga bata ng Fatima. Marami ang naniniwala na marahil ang ikatlong pangitain ay ang pagkasira ng mundo, mga dilubyo at sakuna, at ang pagkaubos ng tao, katoliko man o hindi. Number 5, the devil. Mayroong mga nagsasabing nakakulong ang demonyo na si Satan sa loob ng simbahan. Si Father Gabriel Amorth, ang pinakamatandang exorcist ng Vatican, ay nakapagsagawa na ng libu-libong exorcism bago siya namatay. Ayon sa kanya, ay minsan niya nang nakausap si Satan. Ayon din sa kanya, ay nagtatago lamang si Satan sa loob ng Vatican at ang demonyo ang daylan at punot dulo ng mga nagaganap na katiwalian at kasamaan sa loob ng simbahan. Ngunit kung nakakulong ang demonyo sa simbahan, gaano kalakas ang kakayahan at kapangyarihan niya para mapasunod at mautusong gumawa ng mali ang tagasunod ng Diyos. Number 4, ang Grand Grimoire. Ang Grand Grimoire ay isang makapangyarihang libro na nagmula pa noong medieval era sa Europa. Ito ay sinulat ni Honorius ng Thieves noong 16th century at sinasabing sumanib ang demonyo sa libro. Makapangyarihan ng libro dahil naglalaman ito ng dark magic. Sa libro ay nakasulat ang mga paraan kung paanong makagagawa ng magic talisman at mga amulets, paano gumawa ng magic spells at kung paano magtawag ng demonyo. Marami ng kopya ng libro ang nagkalat ngunit ang orihinal ay nasa pangangalaga ng Vatican. Nasa orihinal na kopya ang mahikang bumabalot dito at tanging ang orihinal na libro lamang ang magbibigay ng bisa at kapangyarihan sa mga nakasulat doon, kaya itinago ng simbahan ng libro. Itaraway upang maprotektahan ng simbahan ang sangkatauhan mula sa panganib na dala ng libro kung mapupunta ito sa maling kamay. Number 3, paintings ng totoong Jesus. Si Jesus ay isang Hebrew na nanirahan sa ilagang rehiyon ng Israel. Dapat ang mukha niya ay mayroong features ng isang taong nakatira sa Middle East at hindi mukhang Western. Kung kaya ay malayo ang itsura ng totoong Jesus sa kung paano siya itinuro at nakilala sa kasalukuyan. Pinaniniwalaan na ang Vatican ay mayroong mga painting na mula pa sa unang panahon na naglalaman ng tunay na itsura ng Panginoon. Ngunit ayaw lamang nilang isapubliko dahil ikakaila nito kung ano ang nakasanayan at kung ano ang naituro sa loob ng napakaraming taon. Mapapatunayan na sinungaling ang simbahan. Gayunman, ang madalas na imahe ni Jesus na ating nakikita ay ang larawan ng mga aktor at artistang gumaganap bilang Jesus sa mga pelikulang tungkol sa Biblia. Natatak na sa ating mga isipan ang imaheng iyon at tanging ang mga nag-iisip lamang ang kukwestiyon doon. Number 2, ebidensya na mayroong mga aliens. Noong 1998 ay mayroon daw na isang bungo ang natagpuan sa kailaliman ng Vatican. Ang bungo ay pahaba ang hugis ng ulo, ngunit maliit lamang ang mukha. Hawig nito ang paglalarawan ng mga aliens o extraterrestrial creatures mula sa mga napapanood nating pelikula. Ngunit itinago ito ng Vatican upang hindi questionin ng mga tao ang Kristyanismo. Ayon din naman kay Chief Astronomer ng Vatican, si Reverend Jose Gabriel Funes, hindi masamang maniwala sa aliens tulad ng kung paano tayong naniniwala sa Diyos. Sinabi niyang hindi masamang pag-usapan ng brother extraterritorial gayong kasama sila sa creation ng daigdig. Naniniwala siyang mayroong posibilidad na totoo ang mga aliens. Ayon din sa kanya, maaaring ang mga tao ang lost sheep sa lahat ng mga buhay at maaaring may ibang nilalang ang mayroong ding maayos na relasyon sa kanilang mga likha. Number 1, Vatican's Pornographic Room. Ayon sa isang katotohanan at hindi teorya, noong taong 1516, ang Renaissance master na si Raphael ay ang nagpinta sa isang banyo sa Papal Apartments. Sa kasalukuyan, ang banyo ay tinawag na Stafeta della Bibbiena o ang Small Heated Room of Cardinal Bibbiena. Ang pader ng banyo ay puno ng mga ipinintang sexual na mga larawan. Si Raphael at si Cardinal Bibbiena ay mabuting magkaibigan. Sinasabing si Cardinal Bibbiena ay mas tagasunod ng sining imbes na maging tagasunod lamang ng Diyos. Ang mga painting ay bastos na may tuturing lalo na at nasa loob iyon ng simbahan. Walang masama sa pagsuporta sa iba't ibang uri ng sining, ngunit hindi katanggap-tanggap ang mga nakapinta sa banyong iyon. Ang mga karakter sa paintings ay mga Greek gods at goddesses. Mayroong larawan kung saan ay tinatangkang gahasain ni Vulcan si Minerva. Mayroon ding isang diyosa nasa gitna ng mga binti ni Adonis. At mayroon ding sexual na imahe ng mythical beasts at panghubad na imahe ng iba't ibang mga maalamat na diyos at diyosa. Sinasabing iyon ang naging libangan ni Cardinal Bibbiena habang siya ay naliligo
at nakababad sa kanyang bathtub. Ang silid na iyon ay nasa ikatlong palapag ng Apostolic Palace sa Vatican. Sa salukuyan ay sinira na ang mga painting at wala na ang banyo. Gayunman, nakasulat na sa kasaysayan ang bagay na iyon at hindi mo akalaing matatagpuan sa isang reliyosong lugar.